Samantala, inihayag naman po ng ilang Pangasinense na bagamat mayroong maximum suggested retail price na ibinaba ang pamahalaan sa presyo po ng baboy, mataas pa rin umano ito para sa ilang mga consumer. Ang MSRP na nauna lang na-implementa sa NCR noong Lunes ay naglalaro ng 350 to 380 pesos per kilo. Ilan sa mga nakapanayam ng IFM News Dagupan sinabing sana daw ay mayroon pa na mas malaking pagbaba sa kada kilo ng baboy sa mga pamilihan. Ani ng ilang mga consumer, naramdaman naman umano nila ang bawas presyo nito ngunit hindi sapat para masabing tuluyang bumaba ang presyo. Ayon naman sa ilang mga tindera ng karne, talagang umanong pabago-bago ang presyuhan sa karne ng manok kung ikukumpara sa karne ng baboy. May mga parte naman umanong mabenta pa rin ngunit mas inaayon na umano ng mga consumer ang kanilang pagbili sa kanilang budget. Sa ngayon, nasa 380 to 400 pesos ang nakikitang presyo ng kada kilo ng karne ng baboy sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.